Grabe mga kadugyot gising na lang ako lang sobrang lungkot. Ito na kasi yung huling araw na makakasama namin itong mga tuta. Sobrang sakit pero kailangan tanggapin. Kahit nga si mama ay nalulungkot. Pero para naman ito sa kabubuti nila. Paalam! <tod> Isang umaga, lumabas ako ng bahay para bisitahin ang mga tuta. Araw-araw ko kasi silang binibisita. Sinalubong nga agad ako dito ni Saruka. Itong isang anak niya ay tulog na tulog. Ito naman isa ay sobrang kulit. Sobrang makawagwag ng buntot Siya ang pinakamaliit at pinakakit sa lahat. Ito naman isang kulay brown ay sobrang tahimik lang. Kaya lang nagtataka ko bakit parang kulang ng isa. Dahil nga sa hindi ko makita, pumasok na ako sa loob. Para makasigurado, bibilangan ko ulit sila. Ito nga pala isa ay parang teddy bear. Alawa, itong sobrang kulit. Alawa, ito, ito naman sobrang tahimik at matatakotin. Na-favorite ko sa lahat. Kinanap ko nga pala yung isa sa sulok-sulok dahil mahilig siya dun matulog. Kaso hindi ko talaga makita. Saan kaya nagpunta yun? Kaya naman Sinat ko yung kapatid ko na si Jose Meron pala siyang isang pinagbigyan na dog lover din. Ito pala yung nag-iisang meal na tuta. Humingi nga pala ako ng app. Kita ko na nagalaro at pinapakain naman niya to ng dog food. Mukhang sagana sagana saga naman siya. Kaya sana kay Kuya alagaan mo siya mabuti at turuin mo siya na parang anak. Sobrang nakakalungkot lang. Ito na rin pala last day nilang tatlo. Kasi ngayong araw din may kukuha na rin sa kanila. Kaya naman sinusulit ko na rin yung huli namin yung pagsasama. Maganda na rin kasi yung habang maaga may huwalay na sila sa amin. Baka pa ako sa kanila. Sinusuklian ko na pala itong kulay puti. Siya nga pala yung pinaka-favorite ko sa lahat. Siya nga pala yung next na mahihiwalay. Huwag ka mag para din naman to sa ikabubuti mo. Tapos muna kita, wag mo akong kakalimutan ha. Kahit nga si mama ay nalulungkot. Naihiwalay na nga doon yung mga tuta sa kanya. Kasi nga naman, tignan mo lang sila, nakakatanggal na ng pagod. Dahil taga Santa Rosa pa yung kukuha. Ay willing itong ihatid ng family din. Gusto rin kasi na lang makita ng personal kung kaya ba talaga itong alagaan. Kaya paalam na sa iyo, may favorite tuta. Kaya sana kay ate, alagaan mo to at turin mo siya na parang anak. Nalulungkot nga ako habang lalakad pa uwi sa amin. Dalawang peraso na nga lang din pala sila. Ay, na nga din si mama kasi wala kaming choice. Kailangan na rin kasi magpaalam ng isa sa kanila. Hindi ko na pinakatay mo ni ate kasi nahihiya Pero yeah. alam ko naman na maaalagaan niya to na maayos. Bukod sa may luroan, mukhang maayos naman ang higaan niya. Sigana rin siya sa tubig at dog food. Kaya sana po ay maging masaya kayo. Habang ako naman ay nalulungkot at naiiyak. Sabi nga ay kung sino yung pinakamaliit, pinakamakulit, pinakamaksiyahan siya kanilang apat. Kapay natira, siguro siya yung bunso. Napaka-friendly niya kasi hindi siya sako sa tao. Mahilig nga din siya makipaglaro. Eh. Sa kanilang apat na tuta. Ha? Habang yung tatlo tulog, eto walang ginawa kundi magtatakbo-takbo at magpaikot-ikot. Hanggang siya nagibig na nga pala ng 10.30. Eto na ngayon oras na natutulog na ako. Gabing-gabing na nung no, meron na kumuha sa kanya. Di man lang ako nakapagpaalam. Kaya sana kay kuya, alagaan mo siya mabuti. mo siya na parang anak. Bukang <laughs> mayaman naman si kuya kasi may kotse at alam ko hindi niya ito mapapabayaan. At ayun na nga. Pagising ko na umaga na wala na silang lahat. Medyo sad lang pero para din naman sa kanila yon So yun lang. Thanks for watching. Bye bye!